kaso ng arson. Sinabi ng tagapagsalita ng Kyoto Prefectural Police na isang lalaki ang nagtapon ng liquid sa gusali at sinilaban ito. Iniulat naman ng Japanese Public Broadcaster NHK na isang lalaki ang inaresto kaugnay ng nangyaring sunog at dinala rin ito sa ospital dahil sa kanyang tinamong pinsala sa sunog. Nagsagawa naman ng rally si US President Trump sa Greenville, North Carolina. Sa nasabing rally ay muling inanunsyo ng US President ang kanyang 2020 re-election bid. Binanggit ni President Trump sa nasabing rally ang pagbasura ng US Congress sa plano ng oposisyon na impeachment laban sa kanya. I just heard that the United States House of Representatives has overwhelmingly voted to kill the most ridiculous project I've ever been involved in, the resolution, how stupid is that, on impeachment. And Omar blamed the United States for the crisis in Venezuela. I mean, think of that one. And she looks down with contempt on the hard-working Americans, saying that ignorance is pervasive in many parts of this country. These left-wing ideologues see our nation as a force of evil, the way they speak so badly of our country. They want to demolish our Constitution, weaken our military, eliminate the values that built this magnificent country. Hinatulan na ng US Court si Mexican drug lord Joaquin L. Chapo Guzman ng habang buhay na pagkakabilanggo. Bukod dito, pinatawan din ito ng karagdagang 30 taon at inatasang magbayad ng $12.6 billion mula sa kanyang kinita sa kanyang mga transaksyon sa loob ng 25 taon. Panoorin natin ito. It means that never again will Guzman pour poison over our borders, making billions while innocent lives are lost. We cannot undo the violence, misery, and devastation inflicted on countless individuals and communities by the drugs that Mr. Guzman and his organization inflicted on our country for more than 2 decades. But we can ensure that he spends every minute of every day of the rest of his life in a prison here in the United States. This is the only sentence that can be given to somebody who has spent a lifetime poisoning the streets of our community. This case was simply an inquisition. It was a show trial, and how it ended is exactly perfect for that description. And no matter what you think of Joaquin Guzman, he still deserves a fair trial. Nagsampa na ng kaso si dating auto titan Carlos Ghosn laban sa Nissan at Mitsubishi dahil sa umunoy improper termination ng kanyang contract. Si Ghosn na ngayon ay nasa ilalim ng house arrest sa Tokyo ay nagsampa ng kaso laban sa 2 kumpanya sa isang Dutch court. Inakusahan ni Ghosn ang mga Japanese manufacturers ng breach of contract bilang isang empleyado ng NMBV, ang joint subsidiary ng 2 kumpanya na nakabase sa the Netherlands. Humingi si Ghosn ng halagang 15 million euros o katumbas ng $16.8 million bilang damages. Patuloy ang panawagan ng pagkakamit ng hustisya ng pamilya ng mga biktima ng flight MH17. Ito ay kasabay ng pagsapit ng ika-5 anibersaryo ng naganap na plane crash nang pabagsakin ang Malaysia Airlines plane sa bahagi ng war-torn eastern Ukraine. Una rito, kinasuhan ng international investigators ng murder ang 3 Russians at 1 Ukrainian
sa pagkamatay ng 278 katao na namatay sa pagbagsak sa eroplano. Sinabi ni Dutch Prime Minister Mark Rutte na patuloy na nararamdaman sa buong mundo ang pagluluksa sa pagkamatay ng mga biktima na lula ng Flight MH17 July 17, 2014. 176 sa mga biktima ay Dutch at 36 ay Australians. Some of us were watching TV at home, getting a good night's sleep, or even clinging on to the hope that her mother will pick her up the next day from boarding school. I would like to express my sincere gratitude and appreciation towards the GIT and the parties involved in bringing justice for my mommy, as well as for all the passengers and crew on board MH17. That incident that has been burnt in my memory was the start of a nightmare that has lasted 5 years. And unfortunately, I think probably will never end. Our thoughts are with those who perished 5 years ago aboard MH17 and their families and their loved ones. We remain steadfast in our commitment to accountability and justice. 77-200. I believe this period of time. Magbabalik ang Eagle News International Filipino Edition. Health is our most important asset. Introduced me to Manila Beijing Medical Associated. You know what? All my illness was cured. For any health problems or incurable diseases, you can visit Manila Beijing Medical Associated Incorporated, located at 843B Sabino Padilla Street, Binondo, Manila. Agila Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8 ng umaga. Tips time for parents. Teaching kids good behavior. Small kids tend to be self-centered or only think of what pleases them. That's why they would do whatever they would want to at times. As they grow up, they need to learn good behavior so that they would gain more friends and act appropriately. Here are some tips that parents can do to teach good behavior. Encourage kids to wait for their turn by asking them to wait or fall in line. Show kids that sharing is good, especially when playing with friends. Tell them to use words instead of just actions, especially when they want something. Ask kids to make rules with you. Use pictures for the rules so they would understand. Make a schedule with your kids. Remind them to check every finished task. Kinundina ng lalaking nawalan ng pamilya sa 737 MAX 8 crash ang Boeing sa kanyang pagharap sa House Transportation and Infrastructure Aviation Subcommittee hearing kaugnay sa State of Aviation Safety. Si Paul Njoroge ay namatayan ng asawa, 3 anak at ang kanyang biyanang babae sa pagbagsak ng Boeing 737 MAX 8 sa Ethiopia noong March 10, 2019. On April 4th, 3 weeks after the deaths of my family, in what I have since learned is a shameful pattern of behavior by Boeing and airplane manufacturers, Boeing shifted focus from the root cause of the crashes, which is the design flaws in the 737 MAX and MCAS,
and started talking about foreign pilot error. This distracted from correcting the real causes of the crashes and is an insult to humanity. We demand that simulator training be required. Recertification must take place in combination with a full legislative fix for the aviation safety system. The FAA clearly needs a budget sufficient to fulfill safety obligations. Boeing should not be allowed to act like a mere investment company, extracting wealth to supercharge shareholder returns at the expense of safety and quality. Their leadership should change in favor of engineering safety focus. Patuloy pa rin ang paghingi ng hustisya ng pamilya ng mga biktima sa naganap na pagsabog sa Argentine-Israelite Mutual Association sa Buenos Aires. 25 taon na ang nakararaan. Magugunitang sa nangyaring pagsabog, 85 katao ang namatay. Magkagayunman, wala pa ni isang nahatulan sa nangyaring pag-atake. Y lo que a mí me viene a la cabeza cuando pienso en esto es ese momento de oscuridad. Un momento que se hizo interminable, ese ruido, pero también un silencio de nosotros, de los que estábamos ahí. Creo que no podíamos, nuestras mentes no podían entender. En general, este atentado, si bien tenía un alto componente antijudío, antisemita, por supuesto fue un atentado a la Argentina y a la sociedad argentina. La justicia en la causa mía ha fracasado rotundamente. Son 25 años del atentado y la realidad es que no tenemos nada, ¿no? No sabemos. Kinundinan ng Foreign Minister ng Iran ang ipinatupad na unilateral sanction ng US President Donald Trump sa kanilang bansa. Sinabi ni Iranian Foreign Minister Mohammad Javad Zarif sa isinagawang session ng United Nations na dahil sa ipinatupad ng sanction ng US, napasailalim sa most brutal form ng economic terrorism ang kanilang bansa. We in Iran face serious challenges in these efforts. Challenges that include natural disasters, land degradation, desertification, and water scarcity. Regional threats and insecurity caused by foreign-sponsored terrorism, extremism, and violence hamper our efforts. People are also subjected to the most brutal form of economic terrorism, deliberately targeting innocent civilians to achieve illegitimate political objectives. The unlawful extraterritorial economic sanctions imposed on Iran by the United States in violation of Security Council Resolution 2231 represent the greatest threat to the achievement of sustainable development goals of Iran and many of our neighbors. Lumagda ang mga Sudan protesters at ruling general sa isang kasunduan na naglalayong magtalaga ng civilian administration, isa sa mga pangunahing kahilingan ng mga demonstrador mula nang mapaalis sa pwesto si President Omar al-Bashir. Sinabi ni Military Council Deputy Chief General Mohammad Hamdan Dagalo na lumagda sa panig ng mga general na ang kasunduan ay isang makasaysayang sandali para sa Sudan. Anya ito ay nagbukas ng bagong partnership sa pagitan ng Armed Forces, Rapid Support Forces at mga leader ng Sudanese Revolution. We were here to develop the content to make sure that the issues which we consider instrumental, issues such as the issues of peace, marginalization, issues of the vulnerable people in Sudan, we were here to make sure that those issues have been taken care of, have been well addressed, and included in any agreement. Unfortunately, some parties in the FFC chose not to pay any attention to those issues and went ahead without consulting their own colleagues. Still, in spite
or irrespective of what had happened this morning, we are still open-minded to sit with the leaders of the FFC to bring the agreement, whatever agreement they signed this morning, back to the drawing table and develop it and improve it to make it acceptable to all the Sudanese. Ang ibang mga balita sa aming pagbabalik. Para sa mga viewers namin sa Middle East at North Africa via OSN, hello po sa inyong lahat dyan. Ako po si Angelo Pulmones. Ako po si Mylene Mariano Rivera at araw-araw tayo magkakasama sa Agila Balita. Dito sa Net25 at OSN, siguradong at home kayo dito. Mga isyung panlipunan. Mga isyung pampolitika. Tatalakayin, lilinawin, kasama ang mga batikang komentarista, Congressman Dante Marcoleta at Jen Sobartiaga sa Ganang Mamamayan. Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga. Binawasan ng South Korea Central Bank ang kanilang interest rate sa unang pagkakataon sa nakalipas na 3 taon. Ito ay dahil na rin sa nararanasang economic struggles dahil sa mahihinang global growth at ang hinaharap na trade spat ng bansa sa Japan. Binabaan ng Bank of Korea ang kanyang key rate sa 1.5% mula sa 1.75% dahil sa bumagal na exports at pagtaas naman ng volatility sa domestic financial markets. Binabaan din ng Bank of Korea ang growth forecast ng kanilang bansa sa taong ito sa 2.2% mula sa unang prediction nito na 2.5%. Samantala, lumago ng 2.7% ang gross domestic product ng South Korea noong 2018. Pero ito ang pinakamahinang paglago ng kanilang ekonomiya sa nakalipas na 6 na taon. Idineklara na ng World Health Organization ang Ebola outbreak sa Democratic Republic of Congo bilang public health emergency of international concern. Ang isang taon ng Ebola epidemic sa Eastern Democratic Republic of Congo ang ikalawang naitalang deadliest on record. Ito ay na-contain na sa mga liblib na lugar, gayunman isang pasyente sa provincial capital ng Goma ang nakitaan ng Ebola virus. Sinabi ni WHO Chief Tedros Adhanom Ghebreyesus na panahon na para pagtuunan ito ng mundo. Tinanggap na rin ng WHO official ang rekomendasyon ng Advisory Board na i-invoke ang emergency provision. Ang Ebola virus ay highly contagious at mayroong average fatality rate na 50%. Ito ay itatransmit sa mga tao mula sa mga wild animals at maaring makahawa sa ibang mga tao sa pamamagitan ng close contact sa dugo, body fluids, secretions at organs ng isang infected person. Samantala, mahigit sa 160,000 katao ang nahawa ng sakit sa lalawigan ng North Kivu at ito rin ang nakabakunahan na. Gayunman, nahihirapan ang mga otoridad na makontain ang paglaganap ng sakit sa ibang mga lugar dahil sa nangyaring kaguluhan sa riyon at sa kawalan ng tiwala ng mga mamamayan doon sa mga health workers. Although there is no evidence yet of local transmission in either Goma or Uganda, these two events represent a concerning geographical expansion of the virus. As a result of this concern for potential further spread, the committee recommended that I declare the outbreak a public health emergency of international concern, FIC.
and I have accepted that advice. Our risk assessment remains that the risk of spread in DRC and the region remains very high, and the risk of spread outside the region remains low. I emphasize that WHO does not recommend any restrictions on travel or trade, which rather than stopping Ebola can actually hamper the fight. Naharap ngayon ang Dominican Republic sa pagkakaroon ng dengue fever outbreak dahil sa patuloy na pagtaas ng kaso ng nasabing sakit. Gayunman, ayaw munang magdeklara ang mga otoridad sa nasabing bansa ng epidemic. Estamos recibiendo 2 o 3, hasta 5, pero actualmente estamos recibiendo entre 8 y 10. Tenemos un promedio de ingreso de más de 20 niños por día. Como vimos a partir de ayer, un reforzamiento en las medidas de eliminación de cacharros, fumigación intradomiciliaria, fumigación ambiental que se hace en las noches o en las madrugadas. Estamos reforzando los procesos de capacitación en los hospitales públicos. Isinailalim na sa national alert ang Honduras dahil sa patuloy na pagtaas ng kaso ng dengue. Ayon sa mga otoridad sa nasabing bansa, umaabot na sa 54 ang bilang ng namatay dahil sa dengue ngayong taon. Es preocupante porque hoy se recibieron el total de pacientes ingresados, igual con la unidad de dengue, 44 pacientes ingresados. Esta semana iniciamos las campañas de limpieza más específicas, barrio por barrio, colonia por colonia, ¿verdad? No generalmente como campañas de limpieza, sino más específicas, con un buen contingente de equipo de recursos humanos casa a casa en destrucción de criaderos. Masaya namang ipinakita ni Romanian tennis star Simona Halep ang kanyang Wimbledon trophy sa kanyang mga fans sa Bucharest Stadium. Tunghayan natin ito. Acest trofeu pentru că este al nostru, este al țării, în primul rând, și... Extrem de mândru de ea și, vă dați seama că performanța ei ne face pe toți să fim mândri, de altfel vedeți și dumneavoastră câtă lume a venit astăzi ca să o felicite până la urmă, să se bucure de performanța ei și să ne bucurăm cu toții de reușita ei și sperăm ca lucrul ăsta să se întâmple și în continuare. Mulțumim de asemenea Federației Române de Tenis. Sperăm să ne revedem pentru un motiv similar în septembrie. Acum ori niciodată să dăm dovezi în lume că-n aste mai curge. At yan ang kabuuan ng mga balita mula sa iba't ibang bansa. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Sa pangalan ng mga bumubuo sa Eagle News Service, ako po si Ben Bernaldez and I'm 1 with 25. Susunod na ang Agilang Balita. Mga maiinit na balita mula sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Ang balitaang pumapagaspas saan bang panig ng bansa. Kasama si Nelson Lubao.
Mga armas naman na kumpiska ng PNP sa isinagawang Oplan Katok. Layunin ng programa na bigyang tugay at kilalanin ang kahalagahan ng isinagawang ika-4 na Provincial Joint Security Coordinating Center. Bayan ng Lila Bohol na nagresulta ng pagkamatay ng isa sa mga driver. Nasa 452 na ang mga armas na nakatago sa police boat. Agila, Pilipinas! Lunes hanggang Biyernes, alas 10:30 ng umaga. Dito lamang sa Net 25. Agila Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 7.